Wow! Wow! Ayan mga kabarako, tingnan yung pader oh. May paint agad. Ayan, mga sunflowers. Wow! Nasa ano pala siya mga kabarako, no? Yung overlooking siya ng Sierra Madre. Good morning sa inyo mga kabarako. Yan, kumusta kayong lahat? Isang maulang linggo. So, today is Thursday. Nandito tayo sa may East Bank Road. Ngayon lang tayo makakalabas. Ayan, tingnan nyo ang floodway. Ayan, kulay tsokolate. So ngayon, no, medyo uminit-init ng konti. Makakalabas na rin tayo. So, balik tayo na Rizal ngayon. Sana hindi tayo abutin ng ulan. So, may dadayuhin tayong nasa top 10 list ulit ng favorite or top 10 tourist attractions sa Rizal, no? So, update na lang namin ngayon pag nandun na kami kasi baka hindi tayo makapag video dahil medyo masama ang panahon. Okay? So, check muna natin ang ating mga gears. So, helmet, okay tayo. Riding gloves, okay, pants, shoes, and na-check na natin yung motor natin, okay na. So, we are good to go. Alright, so take care. Ride safe tayo mga kabarako. Ngayong maulan na weather. Let's go! Let's go! Yo! Let's go! So yung lugar na pupuntahan natin, no, isa siyang museum, no. Pero nag-iintriga ako kasi pagka sinearch mo siya sa Google, no, pag nag-type ka ng top 10 tourist attraction or top 10 local tourist attraction sa Rizal, no. So, lagi siyang nandun sa top 10 na yun. So, though museum siya, kaya medyo nakaka-curious ako, no? Kaya, so, yan ang next natin ang pupuntahan ngayon. So, update na lang namin kayo pag andun na tayo, no, sa pupuntahan natin pag nakarating na tayo kasi hindi muna tayo mag-recording sa mga panahon. Huwag nating isugal yung ating gadget at yung ating camera, no. A few inches later. Dito tayo sa Pinto Art Museum, no? So 700 meters daw. So dito tayo sa kanan. Okay, tingnan natin. Let's go. Mukhang paakyat din pala dito. Ito masarap dito sa Antipolo, no? Ang daming paakyat. Talagang sarap itry yung lakas ng motor mo, no? Wow! Wow! Ayan mga kabarako, tingnan nyo yung pader, oh. May paint na agad. Ayan, mga sunflowers. Wow! So, 2 minutes. Dulas ng kalsada, mga palusong dito masyado mga kabarako, no? Biyak-biyak ang kalsada. Alright. Nasa ano pala siya mga kabarako, no? Yung overlooking siya ng Sierra Madre. Heights.
Okay, papasok siya ng subdivision. Okay, andito na tayo mga kabarako sa Pinto Art Museum, no? So, check muna natin sa loob. Hours later. So, ayan na, no? Yung Pinto Art Museum is for nature lovers at saka sa mga mahilig sa arts, no? Ay, mahilig kayo sa mga paintings, mga murals, mga iba't ibang uri ng mga sculpture, no? And then nakaset siya sa isang malawak na lugar at napapaligiran siya ng mga mga greeneries, mga kahoy, no? Okay na okay para sa inyo ang Pinto Art Museum, no? Kung mahilig naman kayo sa mga adventure,
hindi ko siya recommended na mahilig kayo sa mga hiking. Pero pwede rin kasi maraming malawak yung lugar, no? Nasa 1.5 hectares daw. 1.5 hectares, no? Maraming paakyat. So, maraming stairs. Kaya siya tinawag na Pinto Art Museum kasi labos-labusan yung mga pinto, no? Meron siyang 7 galleries. At labos-labusan yung mga yon, iba't ibang uri ng artworks nandoon. Kaya tinawag siyang Pinto Art Museum, no? So, all in all, para sa amin, bagong experience ito. Ngayon lang din ako nakakita ng mga ganong artworks, no? Though hindi naman ako ganong kahilig sa mga ganyang hindi ako mahilig sa mga ganyang genre, no? Or kasi tayo mga riders, no, gusto natin yung mga action pack. Mga adventurous, no? Pero para maiba naman, ano, very educational siya, no? So okay siya para sa mga bata, no? Lalo na sa mga nag-aaral, no? Okay siya para sa inyo, no? Marami siyang mga historical and very informative yung kanyang mga pieces of arts. Kaya recommended siya para sa inyo, no? Ayan, so next time natin pupuntahan yung mga medyo adventurous. So anyway, no, another experience yan para sa amin, no? If you want to try, no, so highly recommended, try Pinto Art Museum, no? Okay, so maraming salamat sa inyong pagsubaybay at pagsama sa amin, no, sa aming munting channel. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, kindly show us your support by clicking the subscribe button and click also the notification bell para updated kayo sa mga susunod naming biyahe. Huwag nyo rin kalimutang i-like at i-subscribe ang aming video. Ayan, so live tayo sa ulang araw na ito dito sa Antipolo City. Bye for now, mga kabarako. So remember, always drive safe, ride safe, and always remember to never twist the throttle with your ego. God bless you all.